Hi guys, kain tayo ng lunch. Actually, hindi ako nakapasok ngayon kasi biglang sumakit yung likod ko. Tapos, yung baon ko, ito. So, kakainin ko na lang siya here in the house. Sobrang lamig. Sarap. Ulam namin ko kagabi. Sapsoy. Siyempre masarap siya. Hindi ako nakapasok kasi masakit yung likod ko. Pahilot ko na lang. Hindi naman siguro masamang magpahinga muna tayo. Kasi pag hindi na kaya ng katawan, pag naniningin na yung katawan, ospital yung bagsak. Ang sarap yung ulam ko guys. Oh. Masarap. Kain tayo. Okay, mapagutom.